at kay Sir Will Lipat, pakisuportan po natin para marami po siyang matulungan. Thank you po.
Shout out Kabsat. Thank you so much.
Tanan? Takpan mo na yung sa CCTV. Dito, right. Tatakpan mo na daw. Dapat tinuyod yan. So, tara nyo. Saan mo malipasa dito ka para bumakahol? Pagkalo pa lang dito, puro kurtina ni Josie. Nagkita ka ng kurtina, Jabalayda. Nagpalinis ka ng Jabalayda. Ay. Hanapin mo yung baga kanyang amin. Hanapin hinululi diya, yung baga na ibinapay, pakuha na. Pero ay ganito din. Ay. Pero may kita laundry kaysa glaba. Ada guys. Nakupinan. Pero kung ano dito, per kilo. Ay, kompleto kasi din ako pintayin ah. Surat lang mo si Didi ah. Habang itid na diya yan, nagpakit-pakir dito. Ito ko nagadumot ka na tapay ni Marang Tilang Dre ni Genti. Abay ti Primisas Parmate. Yan kaglala ko ti bagas iti ijay. Ayun ti pag computer ay nagpapasirok kapyan mo ti ijay. Huwag mo ito, laundry, manong washing machine ti ijay yun. Tadi yan ti nagkaisakot, bronze na ko doon ti abay ti Liz. Ay, nanghinay ijay. Ito yung nakalakas to eh.
agwalis pen ag sibuk-sibuk tala kanini sa amot sa di kalaman dita. Siguro di aldong may ako talagang agwala ngumno aglinis at malagla dawa. Lugan na kayo. Lugan ka ba na nakalimutan kasi bayad sa ano pa mo para sa duwa na lugan ka. Ne. Ay, service na dito ay? Ay, mapalit ko na ako sukat pa ito ay. Buti Domingo yan. Sabado nga rin ito, nagpasa ko rin nakalutong ko na parang hospital talo na nanarabi eh. Di birthday di apo ni Manang nila, timulong nga mana. 7 years na dyan, nagpartida baboy. Basi tao. Namdi ka naman si birthday na, nagkuha naman ka ano. Nagluligaan, balon na yun, alkalin na patrabaho daw si Balang. Ako daw nagibukudi di plastic. Ako, talaga ito. Pagkarga si ganun yun. Dito may ganun naman. Kasi yung di ba yung pinapili ka ay awang kami na pang kami na birthday. Birthday kami nandiyan. Yan, ano? Wow, tarikat, nakakuha ka talaga. Malang siya, birthday na. Lukas dyan ha, alam na, talagang balay. Kaya taong mo si Barokta. Sige lang balay. Naglabas pa din ako, sabi ko, si Papani, birthday ng gusto ko, tulungan na pa, nagbubumay. Ay, nagbalay-balay. Kaya nga, tulungan na pa, kaya mo siya. Hindi pwede, nagsukatin kayo kayo, muna kayo. Kaya nagtutay ini siguro maya ito na makapat yan. Kung natibilan, nagmadungo siya nagpipintasin na kwa kaigayin. Sa restaurant na nagpipintasin. Oh! Ah? Di manang irmeng. Ay, diya ganun ko namang kapot tikwa. Oh.
Ibagbaga namin alam na Facebook sa internet. Awan ti load mo, rin siya awan load ko ng i-message na mabasa. Ah? O sige. Pero nagtatrabaho pa ito ni Madam Dama. Kung may nibaga juicing sa manay. Ayaan, malulaw. Manang, napangkaljayan nyo. Awang kalos mong sumbat. Well, so yung baga malulaw ka ko na. Nakano ka tumulit sa baka kano ko ah. Umalum ka namanang. Tangkwana. Wen. O sige. Ama ululaw, manual daw. Ang tupay nga nag-online. Naipukan mo malang ajay? Ha? Naputod mo malang? Anday ito yung hampa di saan. Ajay! Saba? Ay hampan. Ayaban na ito nagkutudaw. Uy, madam dama ata, subliyak si kapanak pa gumatan si ko diyan ay kapag iyan ay. Ajay? Di, nagaman di ito bubidana ka next ka. Insulation foam ko natin sa diyan. Ate ni kasi na nekat. Yan ay. Pan gumatang ti baro. Sino nagkabit? Ha? Sino mga kabit? Martilyo lang. Ha? Genti ada pagpakwan mo. Panagpur lang di sa ngo basit. Pabalik ka na magpuot dito. Ando na may lang nagitang nga ko basit ni nagadupay nga minter tayong kamdata. Kita ang tayo natin na. Nagadumanan. Kanyab kat hamo kasta nga nagaduni nga dry nga ko. Pwede mo pututan tagitan mo. Ha? Dati kami, aglim kami dati sa baang. Woy, Jay padet. Puputudan. minata no mic ko. Wen. Kasi itong tiyera nito. Ben! Ang pupuro pa magkaya. Ay, mali ka maka... Aprengan may ka, kanya oras. Napalat sa ti alas 4 sa gitan manante. Oh? Busy kami di balay nga ako, pagkabit dali ko. Kay wifi ko. Adi ibang mga karudan kati damat ang tagaray. Sino?